itim na simbolo, ako'y tumatayo bilang pinuno. Ang bawat salita ko ay nagsisilbing panuto sa imperyong kinatitirikan ng mga halangin na pabilang ang makatang di masubil ng hadlang. Pinanghawakan ng lugar na hindi mapanghimasukan ng mga nagkamali ay kamatayan ng hantong. Walang lugar sa inang awa, di rin nagdadalawang isip. Di mo ko madadaan sa usap-usap dahil kahit ano pang kahinatnan nito ay di na magbabago. Dahil sa tabil ng dila mo irehe ka pindego. Ikaw ang nauna sa'kin na pumasok sa larangan. Di mo lang pumatanggap na sa'kin ka na pag-iwanan. At halos ilang taon nagwat mo sa'kin, gago ka. Walang nagbago sa estilo mo, ano po tama ba? Ito na ang hinihintay mo na senyales at sagot. Pasensya kung natagalan pero sana wag mapagot. Dito mo malalaman sa simpleng bagsakan kung paano ako dumurog ng mga kalaban. Ngayon nagsama-sama kaya wag kang umasa na kami matitibag gamit sa mga baralan. Nag-iriya baking isasaad mula sa pagbitaw, walang umaayaw. Aming pinag-aralan ng katotohanan na hindi katanggap sa larangan. Kahit pa ipagsigawan sa mga kalaban, hindi ko hahayaan na kami ay matapakan. Ito ay balagtas ang patalasan ng detalye, pagandahan ng diskarte, paunahan umabante. Wala nang sino makakahadlang sa sinimulan ng aming samahan. Ako ang sinituri man na Diyos, taas ang lakas ang bakas ang daka. Basakin, babasagin na mga boboto pala sa tatungas. Huwag ka sa'kin na humarang, baka gusto mo na madarangan. Ay sa kang bobo na huwarang, wala kang alam at puro yabang. Dahil kaya kong baguhin ang pag-ikot ng mundo. Kahit na ang sinabi mo, kaya kong ibalik sa'yo. Kaya tumigil ka na sa iyong kahibangan. Kung ayaw mo, ikay hatulan sa di mo gustong paraan. Ako ay simple na makatanawan of a kind. Ikaw naman yung bobong rapper that's too stupid and blind. At sa mga nagbabalak na kami ay sagupain, nandirito ng leon, handang-handa ka ng lapain. Kahit umpisa pa lang, ikaw na ay napag-iwanan sa larangan na ito. Nakakaumay kang kalaban at mga bobo sa mundo, dapat na kayong bawasan. Uunahin na kita, ihahatid ikaw matuloy. Kapag kami bumibitaw, lahat kayo napapahiyaw, napapasabay sa bawat tugtog pa sa aking pagsigaw. At ikaw na nagsasabi na wala kaming talento, pasimuno na kami makinig sa naimbento. Gaya-gaya ka, hindi ka na dapat tularan. Taas ng iyong lipad at kami pa ang kinalaban. Hindi nyo makukuha ang premyo sa paangasan at hindi ka mananalo pagdating sa balagtasan. Kalasan, lahat kayo na marinig ako. Ako si Pac na nabubuwag sa grupo nyo. Pinag-usayan salita mula sa aming mga talata. Lahat kayo ay uubusin at walang ititira. Magangas ka sa amin para wala ka nang ipagyayabang. Ako yung baguhan na dapat sa lubungan na tiga. Ayusin nyo ang pagrarap kung ayaw nyo na makahon. Narinig ko awit nyo, lahat iyan ay patapon. Marami na rin naghamon sa aming mga samahan. Mga puto peteng napatapat sa aming harapan. Yo, check! Mga kulang sa talino, kung le-level ka sa amin, dapat lagi kang pulido. Para di ka manibago sa aming planong sigurado. Marami nang nagyayabang-yabangan, pinadapa ko. Mga kupal mag-isip, malamang di tatagal. Kung hahabulin mo kami kabilang sa hangal. Marami na akong nadaanan, hindi ko na problema yung mga napag-iwanan. Sige ba, maghahabol, wag nyo na akong tangkain. Lahat ng nangulit sa akin, pinataog ko rin. Para di nyo kakayanin, dalawang grupong malalalim. Mataas at itim, pinangahawakan namin. Di mo pa rin ba alam o hindi mo maalam? Mic check, hanggang dito na lang. Simpleng bagsakan lang para magkaalaman na kung sino ba sa larangan ng walang ibubuga. Pinagsanib na ngayon ang lakas ng mga batikan. Kung sino mang humarang ay tiyak magagalusan. Hindi ko muna bibilisan yung banat ko para naman makasabay ka at malaman mo kung paano bumitaw yung mga makatang may dilang matalim. Mga barang hinuhugot pa mula sa pinakailalim. Masabi ka saan ang itim na simbolo. Huwag kang maiinis kasi nga high class ko nagsama sa kulabo. Para aming iangat ang watawat ng bawat isa, hindi magpapaawat. Ngayon alam mo nang hindi ka sa amin uubra. Huwag mo nang hintayin kumilos at baka mabura ka na. Sa larangan ng palabikat ang sinong unang aayaw. Hindi mawawala pangalan na isisigaw. Sabon ka sa'kin kahit di ko nabalakid. Pinapagapang mo mga kalabang kong uhugin. Pinamata mo ba baka binabato kita? Nang babato ka ba mukhang nang babalato ka? Pinapalasan ko't pinabangasan ng postura ng mga tanginang
at liliit ang mundong lalakaran mo kay Tabunch. Black Sun.